Ang challenge na to ay para sa mga professional gago lamang. Bawal ito sa mga bata, pero goods ito sa mga isip bata. Ang challenge na to ay tinatawag na Human Kariton. Si Rico ang naunang sumalang. Maiki lamang ang buhay natin dito sa mundo upang magbagot sa tabi. Maraming paraan para sumaya. Ang pangalawang sasalang, Papa Art. Sa challenge na to ay parang nakakalamang si Papa Art kasi mataas ang kanyang stamina at endurance kasi araw-araw siyang nagja-jogging nang walang damit sa daan. Ganito kami mag-banding. Kung gusto nyo, banding tayo. Open ba?